Ako po si Elisa Angeles, mami po ni Kyle. Maliit pa lang po siya noon, napansin na mahilig siya sa mga sounds. Dadapa siya tapos ibabagsak niya yung mga toys niya para makakarinig lang ng sounds. Tapos kahit sa music, mahilig na siya. Lahat ng mga klase ng nursery rhymes, alam din niya. Pagkatapos ng surgery niya, makarinig lang siya ng music, parang wala ng sakit. Kahit anong pinagdadaanan niya sa health niya, parang wala lang. Nung mga 3 siya o 4, yung pamangkin ko, nagpunta na sila ng States. Tapos may piano siyang maliit. Yun, naiwan sa kanya yun. Binigay nila. Tapos, yun ang nilalaro-laro na niya. Nilagay namin sa music room kasama yung DVD niya, yung TV. Hanggang sa parang nakatugtog na siya. Mga 6 or 7 siya, nakatugtog na siya ng Barney song. I Love You, ang unang pinlay niya. Tinugtog niya. Ang sarap ng feeling yung nakatugtog na siya, parang nangilabot ka siyempre, no? Ang case talaga ni Kyle, retinopathy of prematurity, magkasilang pa lang. Kasi nga 7 months lang siya. Pero nung mga ilang buwan na siya, may problema pala siya sa mga eyes niya. Yun, mga surgeries na pagdaanan niya, hanggang sa pati speech niya nawala, nag-regress. For 7 years, hindi siya nagsalita. At itong pagpapiano, talagang malaking tulong. Kasi nga, kasi pag nagpapiano siya, may nagbibigay ng tip, yung donation, ganyan, malaking bagay. Sobra. Bukod sa pagiging magaling niya sa tumugtog, ano talaga siya, prayerful, mabait talaga. Dito sa SMT, marami talaga siya napapasaya. Marami nang naghahanap sa kanya. Kailangan tanggapin nga, yun nga, kailangan matanggap mo muna sila. At saka gawin mo ang lahat. Puro pagmamahal at support ang kailangan nila. At saka, basta huwag silang ikahiya, ilantad sila. Sobrang mahal na mahal ko talaga. At saka gagawin ang lahat. Gagawin talaga lahat. Mommy, I love you so much too. And SCCT Telebastara, my center home. We love SC.